Mga boss lord, shoutout sa inyo. Bali bago tayo magsimula, shoutout muna tayo sa mga taong patuloy na nakasuporta sa atin. Umpisan ko na kay Jerome Del Rosario. Na shoutout siya. Jerome, shoutout sa'yo. Tapos kay Jolo Tolbo Pre, shoutout sa'yo. At kay Bimbo Hipona Pari, shoutout sa'yo. Tapos kay Curvy Giat Tol Lods, shoutout sa'yo. Tapos hindi mawawala sa ating special shoutout, Love, I love you. So ayun, bali nagtatanong ba kayo paano maglagay ng subscribe button, subscribe link, yung mga umaangat-angat sa YouTube channel. Bali nandito kayo para matutunan yung mga boss lods. Tawag doon green screen effects. So bali yun, proceed na tayo sa ating tutorial. Let's go. So bali ganito natin siya gagawin mga boss madam, mga boss lods. Ganito natin siya gagawin. Una-una natin gagawin kailangan natin mag-download ng isang green screen effect sa YouTube, galing sa YouTube or kahit sa saang site. Ganoon natin siya gagawin. Magda-download lang tayo ng green screen effects. Tapos bibigyan ko kayo ng example. Meron naka-drop din sa description below na link. Download nyo na lang yun, tapos para matry nyo rin na masubukan nyo kung paano siya gagawin. Tapos pag na-download nyo na, pupunta tayo sa ating Kinemaster. Tapos pag nasa Kinemaster na tayo mga boss lods, una natin gagawin import natin syempre yung video na gagawin natin. Mag-i-import tayo mga boss lods. Nangyari ito muna, dito muna ito, sample background lang tayo. Sample background lang tayo mga choy. Yan. Tapos una natin gagawin, punta tayo dito sa layer, tapos media. Yan. Tapos kunin natin yung dinownload natin. Kunyari ito, dinownload natin to. Yan, ibibigay ko sa inyo yung link niyan, nasa description to. Kunyari yan, dinownload ito, lalagay nyo lang yan. Tapos baba lang tayo, tapos chroma key. Makikita nyo yung chroma key dyan, chroma key, yan. Tapos enable lang natin. Wala, nawala, bakit? Yun, char lang. Nawala yung green yan, char lang, yan. Bali pag pinilay natin, yun, di ba mga boss lods, ganun lang siya kasimple paano maglalagay ng isang green screen effect sa ating YouTube channel. Bali ganito kasi itsura niyan pag walang green screen. Yan, ganyan lang. Yan. Di ba mga boss lods? Pero pag nilagay natin yung, pinindot natin yung etong effects na nilagay natin sa chroma key, tapos enable lang natin, yan, mawawala siya mga boss lods. At saka itong key color, automatic na yan siya na bahala mamili dyan kung anong kulay bipiliin niya. Basta matalino itong Kinemaster Kung di nyo pa rin alam paano mag-download ng Kinemaster na walang watermark, yan, nasa description yan, nasa description yung link nyan mga boss lods. Bali, try ulit natin. Yun. Bakit may sounds mga boss lods? Kasi meron na agad sounds to. May automatic na may sounds to. Kanyari hinaan ko siya. Yan. Ba? Wala siyang sounds. Kasi etong dinownload natin na video na green screen, meron na automatic na sounds siya. Napakalupit mga boss lods. So ayun, kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel, please do subscribe and click the notification bell below para lagi kang updated kung meron akong bagong ituturong YouTube tutorial. So bali mga choy, mga boss lods, grind lang.